Hi! Welcome to I Love Anak Song Request. Yun, maganda sa inyong lahat. Bago ang lahat, bago namin simulan yung susunod na tutugtugin namin, maraming salamat po sa mga nag-share ulit ng video natin nung last sa ng Facebook. Keep on sharing guys, maraming salamat. Hindi ko kayo may isa-isa pero alam niyo yung sarili nyo. Pero may reward kayo sa akin. Alright, tapos maraming salamat din sa mga bagong subscribers natin. Yun, mga sumusuporta sa atin, maraming salamat po. And maraming salamat din sa tropa namin na nagbigay, nag-sponsor ng aming mic. Alright. Daniel Malalio, maraming salamat. Man from Hawaii. Ingat ka palagi dyan, God bless you. Let's shout out. Shout out. Si Yang. Shout out sa iyo si Yang. Nag-comment siya sa YouTube. Shout out sa iyo ma'am. God bless you po. Maraming salamat. Tapos shout out din kay Ate Rochelle Yanes. Very supportive na kamag-anak. May pinapa-shoutout siya pinapa-shoutout niya sila SK Chairman ng Bayubay Sur, San Vicente. Taga San Vicente, shoutout po sa inyo lahat. Kapag napanood niyo po ito, share lang. Maraming salamat. Nasilan ni Christian Sumok and Alea May Apetin. Congrats po. Happy graduation. Wala bang pa-virtual food dyan? Kahit virtual food siya po. Maraming salamat. Tapos, shout out din kay DIY Paper Blooms. Shout out po sa next vlog nyo. Maraming salamat. Shout out po sa inyo. Then, shout out din kay MJ Jim Loreto. Shout out sa iyo, sir. God bless you po. Tapos, shout out ni, Mamang and Papang. Shout out idol sa amin si Mamang Lisa Victoriano and Adonis Victoriano. Ingat kayo dyan sa Switzerland, Mang Pang. God bless you po. Maraming salamat. Tapos, may wala na siya. Shout out. Shut up! Love you. Ay, shout out na kay Ma'am Pam. Yan, yung huling message na rin? Love you. Ay, yeah! Alright, oh my God. Ayan, shout out din kay pare, happy graduation. Magpapakain siya bukas. Sa mga gusto pumunta, bring your own bounty. Ayan, so sisimulan na namin to. Pero bago lahat, please subscribe sa mga bagong viewers natin. Please subscribe. Click the bell notification button para updated ka sa mga bagong videos namin. Then like and share po. Maraming salamat.
Magiging ikaw. So, thank you so much everyone. Good evening. Maraming